Sara sa handom kang aton gobyerno probinsyal nga matubruan talupangod ang mga antikenyo nga sakada. Gani sa pagpungko ni Governor Dudut Cadiao bilang nanay kang probinsya, ana gid ginbisita ang probinsya ka Negros kung sa diin duro ang mga antikenyo nga nagasakada. Ana dya gindaraan ka relief goods, mga bulong kag mga bitamina sa una nga tion. Ana man gintugruan ka para nga buhian ang mga sakada nga gusto maguli sa Antique. Sa kadya, People's Day sa sur nga bahin kang probinsya, 15 ka mga sakada ang gintugruan bulig pinansyal para mag-umpisa kang andang para nga buhian dya sa probinsya. Amo dya ang pira ka mga sakada nga nakabaton kang bulig halin sa gobyerno. Ako si Nini Inyon, Bagong Bayan, Lawaan, Antique. Asawa ako ka ni Jimmy Inyon nga sakada. Bakal naman sa pangabulian ko ay wala may ako ito ubra kag kapin pa. May ginabatyag ako kaya ma'am, may pneumonia ako kag may sa baka hindi ako maka-aguantar nga doktor nila ko ginahako. Si sir, siya nilang kami hindi dada ko kayo mapano pero hindi man pwede. Nagpaimaw ako sa kulubayo. Ay, daw hindi ko kagwanta magpano. Pero nilang ginaabot ko kung sakit. Di, nagapasalamat. Hindi ako payong nga natubruan na kaamo ako karaa para lang makabulig sa ako pinakon nga pangabulian naman namin. Pag sa mga tanan nga mga gahigpot ka mga papel nga nakasakada, duro man na salamat. Good morning rin sa tangan nga staff ya sa may Capitol kahit sa sakada des kahit sa mga iba uman. Ako rin si Janil Pinya sa lahat sakada. Ako ga pasalamat kay Gug nga nabay ko sa natawag na live program ka itaw nga ka pangabuyan nga hindi ko ka balik sa kada kay bigla na lang panakada ran limit dan ka sa tanan nga ano nga tingkura. Salamat din kay Gug sa taon ng namon nga ano nga pangabuyan. Akin nga eskwelahan welder sa Tisla ka ang pinansyal ng itugod nitong nakarta ay programa na sa mga kalaklan ng gamit sa akin na shop sa store. Ang mga bata. Thank you. Ako nga si John Olav Patnaon. Ako ang panakada sa pagtira ko ito kay Pine. At makakita akong pasalamat kay Go sa tanan kay Mawan na sa probinsya ng Antique. Ako ang pinapuli ka natin ito panahon. Ang iyang ako rin, akin na tikawan mo wala na hindi rin ako mapanakala. Maraming salamat kay Go sa mga staff kang sa Carades, sa Rande, Mang Giselle, sa tanang mga mga na bago pasalamat ko sa panandang at panahon. Yung mga programa, walang ganyan nga buling para sa panahon ng panakada. Tungod, yung mapatikang naman para hindi rin kami kapanakada. Kabudlay ko kung may karang sa sakada. Tanan nga kabudlay, imong gawin mabato ni. Gani nga ba, kapasalamat ko sa ating gobyerno nga buligan na kami na hindi rin kapanakada. Kaya nga bulig, amon gingamit ka na negosyo naman para kabulig ka namin. Ako wala si Justin ay ulaw. Kapanakada, lima ako patuloy ka nagmarig kay Skada. Salamat ako sa gitaon nito na mabuhian, uling kita sa pamilya ko. Nagarawa ko kabata, hindi mo kita yan, paano ko hindi kita mo kay Skada, kapit tayo Skada. Salamat ako kay Gug sa gitaon ng mga kantidad na muli pamabuhian ko para isagot ko sa pamilya ko. Ako ulit si Edgar sa Milano, Tagal Maria, Lawan Antique. Salamat ako kay Gug. Mintaw anak mi para hindi kami malamig skada. Skada bedlay. Uran init imo. Tapos kung sala sa Domingo ulah tran ngano betul palya masak. Mali ko palya sakit ulo mo kun palya ko ngano sakit ulo. Na sabi ako ka tubig. Nandun diyan.
kay gubay ni mo tubuan kami. Hindi kami magbalik-balik ko sa Sakada. Aga akon nga turo ni Gob ya bakal sakod ko. Ako gali si Catherine Espartero, asawa ko sa Sakada. Pag nagapasalamat ako kay Gob na ginbulik naman niya sa financial. Kaya bahagit ng bulik. Diyan nga bulik, dapat ko sa sangka negosyo para makabulik sa bilog ng mga pamilya. Pag diyan nga negosyo, ginabulik ko sa kabataan ko sa pagpa-eskwela hasta tanda makatapos. Pag ibang kabataan ko nakatapos, kag nag-untat na ako pa na panakada, ay tanda ng kasporta na naman, kasawa. Suno kay Mr. Randy Ardenio, Sakada Desk Officer, may 120 ka mga sakada ang magabaton kang bulig pinansyal sa kadiyang nga tuig. Mayad nga po sa tanan, ako si Randy Ardenio, in charge sa Sakada Desk, nga dyan paabot ni Gob, nga itutukan natin ang Sakada, nga tanan nga proyekto kaya nga masulod sa 2019 kung sa masulod mga matinuig ang tanan nga project na priority ni Gob, ni Lore, kung ang mga ang ating nga Lole. So every year gatao kami kang 120 ka recipient sa Sakada nga worth 10,000 pesos. So last week nakataori kami ka first batch ka tag 10,000 sakada natin kagya ang purpose kang ating kwarta nga worth 10,000 sanda kagya maka umpisa ka negosyo kung anong bagay sa mga lugar o barangay nga pwede na dapat nga livelihood. So sa amo ka dyan ating pamahagi kay Governor Rodora Cadiao anag dyan nga ginapaabot sa mga sakada pa nga mamat-amat natin dyan pa buligan sa nga parangabuyan sa lugar kag duro-duro pa nga projects ang amon nga ginahiwat para lagid sa mga sakada. Ang diya nga programa pira lamang sa mga ginpasar kag ginapaimplementar kang gobyerno probinsyal sa idalom kang administrasyon ni Governor Dudut Cadiao.